Usap-usapan ngayon sa social media kung saan ay spotted nga si Bay Alonso sa wake ng boyfriend ni Katrina Halili. Marami rin ang nakapansin na hindi kasama si Dominic Roque sa nasabing wake. Matatandaan sa mga labas at pati na rin sa mga gimmick ay madalas magkasama ang dalawa pero ngayon ay tila may na itong mga lakad. Marami na nang nagulat dahil nag-post sa kanyang Twitter si Ting Duque, ang kilalang road manager ni Bea Alonso at makeup artist. Ayon sa kanyang post, they should be stopped. Manipulative sad boy. Any guy who try to convince someone that they're the victim of the situation. They'll make you believe that you're in the wrong and that you're the one who should be feeling guilty. Toying with your mind, they're seriously just bad news. Sa puntong ito ay maraming netizen ang tila na pariak sa nasabing post at iniisip na nila kung para kay Dominic Roque ang nasabing post na ito. Ayon sa mga comment, I wonder what Nina Ferrer and Tingduke's post say about the situation. I can't believe there's drama in Bea Alonso's team. I hope Bea Alonso addresses this issue soon. Wow, drama alert looks like there's some serious tea brewing in Bea Alonso's circle. Do you think Dominic Roque is the manipulative sad boy they're talking about? She should not be surprised how the guy makes a living. He's the boy toy of a senior fashion designer and a business mogul. That is what the guy is making her believe that he is a victim of the situation like actor star CM and hunky guy GA. The buzz who? Dito ako kay Auntie the Bomb. Ano ang counterpart ng sad boy? So hiwalay na nga LOL. Sa puntong ito ay maraming netizen ang patuloy na nangihinayang sa sitwasyon ni Bea Alonso kung totoo ngang hiwalay na ang dalawa. Inihintay naman ng mga netizen ang pahayag ng dalawa para hindi na rin mabash ng todos si Bea Alonso pati na rin si Dominic Roque. Ayon sa mga fans ng Bea Dom, unfair na magawa ng kung ano-anong balita si Bea pati na rin si Dominic.